So magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog po. Andito tayo ngayon sa Porac, Pampanga para mag-review ng motor na nababagay sa iyo. So abangan po natin yan. Ito po ay may sidecar, no? Sa mga naghahanap ng may sidecar ay try nyo pong tingnan ito at para mapili ninyo kung ano yung gusto nyong tricycle. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, ay subscribe ka na po para updated ka sa mga susunod kong video. God bless. Shall we have breakfast together? Noxky Vlog. Ito po mga kapatid yung pang tricycle ng Rusi, mga kapatid, na sinasabi ko sa inyo. Makikita natin yan sa mga naghahanap ng may sidecar. Ito po available po dito yan sa Rusi, Porac, Pampanga. Yan, oh. Rusi Macho 150cc. Yan. And then meron din sila dito na may sidecar din na 125cc. Yan, Macho 125cc. Malaki po yung sidecar niya, no? Volvo, pero malapad po yung loob, hindi po maliit. So 30 po yung lapad, no? Malaki po siya, maluwang yung loob. So ayan, ito yung 150cc. So Euro 3 na rin po ito mga kapatid, no? Yung makina nito. Then ito yung kanyang makina. Ayan, naka push rod engine pa rin mga kapatid. Ayan. So basic na mga kapatid yung mga function nito, no? Pang tricycle ng Rusi. So manual clutch. Yan, so malambot din yung clutch. Ito yung kanyang ilaw, high and low. Then turn signal light, then busina, and then yung bukasan ng ilaw. Ayan. And then meron siyang hazard, then electric start. Ayan, ito yung kanyang susian. Standard na susian lang din. Pero yung kanyang susi, meron din siyang tatak ng Rusi. Ayan. Yung kanyang panel. So analog lang po yan. Yan po yung kanyang speedometer and odometer. And then ito yung signal light. Ayan. Neutral. And then ilaw sa headlight. And then ito yung viewership niya. 1, 2, 3, 4, 5. And then may tatak na Rusi yan. Ayan. Kasi ito yung kanyang harap. So bulb lang po yung ilaw niya, and then dito sa signal light pa rin po yan.
So meron din yung Rusi dito. Yan. Parang sa Honda din. Halos magkakapareho sila, no? Ayan. Tapos yung fender niya sa harap ay stainless, no? Hindi nakakalawangin. And then naka-telescopic port. And then naka-drum brake sa harap, spokes. Ayan. Dahil pang tricycle, kailangan matibay ito, mga kapatid. Ganon din dun sa likod, no? Yung gulong niya sa harap ay 2.75 by 17. So tube type. Yan. Then yung kanyang shift 5 speed po, puro sa harap lang din. Yan. Then kayang footdex, sangkas. Okay, nag-flip din. And then side stand, may center stand pa rin. And then apat yung kanyang shock sa likod, no? Then yung kanyang tail light, valve lang po yan, no? Pati yung kanyang signal light. Then yung fender niya sa likod, okay din. Yan, ito yung gulong niya sa likod, mga kapatid. Yan. At ang size ng gulong niya sa likod ay 300 by 17. Naka-drum brake din. Then ito kanyang tabucho. Then yung kanyang side wheel. Yan. So maliit lang yung gulong dito sa side wheel, no? So lowered siya, no? Semi-lowered. Ito yung kanyang sidecar. Yan. Okay din, no? Ganda yung upuan. Okay na okay ito, mga kapatid. Sa mga naghahanap ng sidecar, tricycle, mga kapatid, no? Ito pa. Yan, yung sa 125, mga kapatid, no? Yan. So, ganun din yan. Nagkaiba lang sila, mga kapatid, sa makina. So, yung isa 150cc and then ito 125cc. Pareho lang naman, mga kapatid, yung function yan, mga kapatid, no? Then itong sidecar niya, mga kapatid, ay semi-stainless na po, mga kapatid, no? So ayan, stainless yung dito. Ayan. Then yung ano niya, fender niya sa side wheel, no? O, stainless na, mga kapatid. Sa ano niya, sa sahig ng sidecar ay galvanized lang po. Ayan. Pero yung mga bakal niya dito, yun, stainless na yun. Pati yung sa harap, stainless na po yan, mga kapatid, na. Ayan, yan yung kinagandahan dito. Stainless na siya. Ayan, o. Dito. Pero yung pagdating dito sa bubong ng driver, ayan, baka lang po yan. Pero yung bubong niya, okay naman. So, maganda po. Okay na siya, no? Ganun din dito sa kabila. So wala lang siyang cover dito. So siguro meron nakalagay dito. Sir, meron bang cover yan dito, sir? Ayun. So ayun pala. Katulad nung doon kay sir, no? Meron pala yan. Pagka kukuha tayo, ay kakabit na po yan nila dito. So yun po. So pag ano to, mga kapatid, kung gusto nyo mag-avail, ay punta na po kayo dito sa Rusi, Porac, Pampanga. So yun lang po. Maraming salamat sa panonood. So ayan po, maraming mga motor sila dyan. Meron pa silang mga motor dito, no? Okay. So yun lang po sa araw na to, mga kapatid, yung ating review motor na may sidecar. So sa mga naghahanap ng may sidecar, ay available po yan dito sa Rusi, Porac, Pampanga. So punta na po kayo dito para kung gusto nyo mag-avail. So maraming salamat sa panonood. Po si Noxy Vlog, nagsasabing God bless po sa ating lahat.